Hello mga plantitas and mga plantitas. Welcome to my channel, ang gurong plantito mo. So ngayong araw po magre-repot tayo, magta-transplant ng aking nabiling selum. At magbibigay din po ako ng tips sa pag-aalaga ng selum. So ngayon po sa ating pagre-repot, kailangan po basahin muna natin yung lupa. Then, ito na pong gagamitin kong soil medium ay ang ginawa kong organic loam soil. So, ito po ay pinaghalong topsoil or garden soil, carbonized risal, dried chicken manure at vermicast, at meron din po itong kasamang vermicompost. Then, sa paglalagay po natin, maglagay muna po tayo ng kalahati dito sa ating pagtataniman. Then, ililipat na po natin itong ating selum. So, ingatan lang po natin na huwag siyang masyadong ma-stress. So, ingatan pong hindi maputol yung mga ugat. So, ayan. So, maganda na po yung mga ugat niya. Malalaki na. Ililipat po natin siya sa mas malaking paso para po lalong gumanda yung tubo niya at yung dahon. So, pag nailagay na po natin siya, dagdagan na po natin ng lupa. So, pagkatapos po nating maglagay ng ating loam soil o nung potting mix natin, diligan po ulit natin itong ating rinipat o pinag-transplant na selum. So, basahin po natin siya ng mabuti. So, ayan po. Pagkatapos po nating diligan, ilalagay po natin siya sa maliwanag na lugar na hindi direkta nasisikatan ng araw. So, ayan na po yung ating bagong ripat na selum. Po tayo ditong malaki ng selum. So, ito po. So, ayan. Sa mother-in-law ko po iyan. Ang sabi niya po, pangatlong tubo na daw po ito. So, ayan, more or less po, 20 years na itong selum na to. So, ayan po. Napakataas niya na. Ano ba ang benefits na makukuha natin dito sa pagtatanim ng selum? So, ang pinaka-benefits po makukuha natin ay ang selum po ay humihigop o nag-absorb ng
mga pollutants sa hangin. At kung ginamit po natin siya o tinanim natin siya ng indoor, ito po ay nakakapagpataas ng oxygen level sa ating kwarto o sa room. Ang Selluom po ay under sa family ng philodendron. Po ito sa South America. Then tropical plant din po siya. Then mas gusto niya sa full sunlight. Pero kaya niya rin pong i-tolerate yung shade or yung deep shade na tinatawag. Kaya po pwede siyang gamitin o gawing indoor plant. Tingnan naman po sa lupa, so mas gusto ng Selluom na mataba yung lupa, marami siyang organic matters, at dapat po nakakapag-retain siya ng tubig. Gusto rin po ng Selluom na medyo alkaline yung lupa niya. Pero po, hindi niya kayang i-tolerate ang mataas na concentration ng asin. So kaya po kung meron tayong mga barkada na palainom, sasabihan po natin na huwag ihian ang ugat ng ating Selluom, kasi po mamamatay itong ating Selluom kapag po inihian, kasi ayaw niya ng mataas na concentration ng asin. Ang base po ng Selluom ay matibay, para po siyang base ng kahoy, kaya niya pong isupport yung malaking katawan niya at yung kanyang malalaki at mahabang dahon. So ayan po. Ito pong ating Selluom, kapag meron siyang katabing malaking kahoy, kumakabit po siya doon. Alin po yung kumakabit? Ito pong tinatawag natin na aerial roots. So ayan po. So matibay po ito, parang kasing tibay ng baging. So ayan po. Then kung wala naman po tayong katabing kahoy na pwedeng kapitan ng mga ugat niya, lagyan na lang po natin siya ng support na ito po, tukuran na lang po natin siya. Then ito po, kapag may mga aerial root tayong tinatawag, ito po, wag po natin siyang puputulin. Itong mga aerial root na ito ay sumisipsip ng tubig sa lupa at ng mga nutrients. Then nagbibigay din po ito ng additional support at tibay sa ating Selluom. Nagpaplano po tayo magtanim ng Selluom sa lupa. So see to it po na dapat meron siyang space para sa paglaki niya. Kasi po kaya nitong mag-spread ng 8 to 10 feet. Then yung dahon niya po, yung dahon ay kaya niyang humaba ng 1.5 meters. Then given na rin po na mahaba yung kanyang sanga or ang tangkay niya. So ayan po, tingnan nyo yung spread niya. Atasang bako ng konti para makita nyo. So ayan po yung spread niya. Malawak yung nakukuha niyang space. Kaya kung magtatanim po tayo ng Selluom sa lupa, dapat po mag-provide na tayo ng medyo malawak na space. Yung trunk naman po, yung katawan niya ay makapal at malakahoy, matigas po yan. Then po tayong tinatawag na eye drop leaf scars, yung para pong mata-mata dun sa katawan niya kapag natatanggal yung dahon. Then ito pong Selluom, it takes 15 to 20 years bago po siya makaabot sa talagang pinaka malaki niyang ilalaki or growth. Then dun din po siya na magsisimulang magka-bulaklak yung ating Selluom. Kapag po siya ay 15 to 20 years nang nakatanim, yun na, pwede na po siyang mag-produce ng bulaklak. So ayan po yung picture ng tiyo ng bulaklak. Then ito naman po yung fresh at nasa ating Selluom pa. And actually po, hindi po yan yung bulaklak ng ating
Selluom. Yan po ay protective coating lang po ng bulaklak. So ayan po, yung nakikita natin na protective coating po yung tinatawag na spathe. So actually po ano lang siya, modified leaf na nagpo-protect sa bulaklak. Yung nasa loob po, yan na yung ating bulaklak. Actually po, cluster siya ng bulaklak. Ang tawag po dyan ay Spadix. Nahati po yan sa tatlo. Yung pinakadulo, yung tip niya, yun po yung male fertile na bulaklak. Then yung sa gitna po, yan po yung male sterile o walang kakayahang makapag-produce ng offspring or maka-pollinate. Then, yung sa dulo po, yan yung fertile female flowers po. So, bakit po tayo may division dun sa gitnang yon na mayroong sterile na bulaklak? So, ang dahilan po nun para hindi makapag self-pollinate yung ating selluom. Kasi kailangan po meron siyang pollinator na tinatawag na cyclocephala beetles. Pero po since hindi po native dito sa Pilipinas ang selluom, wala po tayong pollinator dito na katulad ng sinabi kong beetles na yon. So doon lang po siya sa South America. Kaya po hindi na tayo masyado mag-focus doon kasi hindi naman po tayo makakapag-propagate gamit po yung bulaklak kasi hindi naman po siya mapopollinate. At hindi siya makakapag-produce ng mga buto na pwede nating itanim. So, sa propagation po, magbibigay lang ako ng overview. Kapag po magpo-propagate tayo, ang ginagawa po, igakat lang po natin yung stem niya o yung katawan. So, kailangan lang po natin meron tayong at least 4 na growth nodes o yung parang mata-mata dyan sa katawan niya. Puputulin po natin, then itatanim natin siya, then doon na po usbong yung panibago nating selluom. Pag malaki na po itong aking rinipat na selluom, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-propagate ng selluom sa cuttings. Please like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ko and share. Salamat po.